Magandang araw sa inyo lahat. Meron na naman dumating na bagong package from Lazada. Ba, malambot. Buksan na natin. Ang laman ay naka-bubble wrapping. Ang laman ay sa dalawa. Yan ang laman ng ating package. 2 pirasong power supply. Ito ay power supply ng DVD player. Okay? Meron siyang, tingnan natin. Simple lang ang PCB. Ito yung kanyang asa ng input niya. 220 volts. Kasi ito 220 volts. Tapos ang kanyang output ay positive 12 volts, ground, negative 12 volts, 5 volts, ground, 5 volts. So, isang dual voltage supply, positive at negative 12 volts, at 5 volts na dalawa, isang ground. Bali, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito sa pin na ito. Positive 12, ground, negative 12. 5 volts, ground, 5 volts. Okay. Dito ang 220. Dito ang 220. Walang ibang saksakan ng 220 kundi dito. Pwede siyang wall mount. May 4 na butas. Meron siya ditong EMI filter, noise suppressor, pantanggal ng noise, may fuse. Ibang klase ang fuse niya. Okay, bridge type, mga diode. Tapos may IC. Siguro yan yung switching IC. EE25 transformer, high frequency transformer. Okay, may optocoupler. Ayan na siya, SMPS.
switching mode power supply. May optocoupler eh. May switching IC. Ito yung kanyang input capacitor. Meron pang varistor, thermal fuse. Oh. May diode sa input. Tsaka oh. Dito naman sa output side, mga DC output capacitor. Okay. Laki ng diode niya. Sa secondary. Ganda ng isolation niya. Malayo. Sa primary to secondary. Tingnan natin ang gap. Yun o. 8.1 mm. Ang maganda dito, puro through hole components. Wala siyang SMD. Puro butas, oh. Oh. Sinauna. Kaya madaling makahanap ng pyesa. Okay. So, 220. Yung labas, 12 volts. Ground, negative 12 volts. Meron pang 5 volts. Ground, another 5 volts. Yung isa, ganun din. Nakagapos yung transformer. Gaan din. Parehas lang. Wala namang pinag-iba. Isa naman ito eh. Oh. So ito ay power supply ng DVD. Sa DVD. Pero pwede rin sa iba. Converter siya from 220 AC to DC. Okay? So, yan ang laman ng ating package. Dalawang power supply na may DC output na dual, positive 12 volts, ground, negative 12 volts, at saka 5 volts, ground, 5 volts. Okay? Thank you.